Huwag mo kasali dyan. Ang ganda niya! What's up mga kulira? Hey, what's up mga kakuliraso? Panibagong araw, panibagong Gabi. So ngayon guys, ang gagawin namin ngayon guys, Mag make-up tutorial. Mag-make-up kami dito guys para meron kaming magawa sa buhay. So ngayon guys, Tagalog kami to. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Maraming makaintindi sa amin. Sige na. Simulan natin. So guys, dito yun guys. Mag-focus. at Lipstick guys, at saka yan. Ito ay ano ito? Lip tint to guys. What? So, lagay dito sa lips. Andas guys, kaya ito guys, simple pretty. Yan. So ito lang tatlo ang aming gagamitin. Pulbos. So guys, simulan natin. Few inches later. So guys, siya ang maglagay sa akin ito guys. Ano na guys ito guys? Kailangan ng Tagalog. Enemy spotted. Yung ito, ayusin mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayusin mo ba? Tapos dito naman guys sa pisngi. Pakita mo sa kanila. Tundok ka sa kamera. Salita ka oy. Mahiya siya guys. Kunti lang. Dito sa kabila. Sa kanila. Tapos kaninin mo. Tapos guys, kailangan ko na mag-hairband guys para cute tignan. Dito naman sa kan, dito. Ayusin mo para maganda tignan. Tama na. Bilis na. Oh my God! Wow! So guys, sobrang ganda guys. Okay lang ba? Tignan. Ano ba yan? Ibang kulay. Para maganda. Tapos ako na photos, ikaw tapos ako. Ano masaya? Hindi na masaya itong vlog natin. Lagyan natin ito at dito. Uy, nasama na. Yan. Gusto guys. Kita nyo ba guys? Sobrang ganda guys. No? Uy, naganda. Sobrang ganda ko talaga guys. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Wala tayong magagawa. Si yan ang
bigay ng Diyos. Kasi so, ano ang gagawin natin ngayon? So, punasan ko ng mukha ko guys kasi para malinis. And ito naman guys, ilagay natin dito sa Dari oo. pisngi What? para maganda tignan. Kasali siya guys. Oh. Ganda, pangit. Gago! Ganda kaya? Tagalog ka kasi. Hindi kita maintindihan ba? Oh no! Super ganda ko talaga. Really, nigga? Bakit sinama mong ilong ko? Ayop ka. Huwag mong lagyan ang ilong ko. Huwag mong lagyan ng ilong ko. Ba't ganyan eh? Oh, dari oo. Hindi ka marunong. Paano masabi? Bruh. Ayoko ulit, sakit ka. Ayoko ulit. Gago! Okay, okay na ta. Hindi na. Sige, ako lang daw guys. Dari oo. Dari. Huwag mo tapan mukha ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tapan mukha ko. Wala na makita ang mga people dyan. Huwag mo kasali dyan. Ayop ka dito rin. Dito lang. Dito sa mukha lang. Kasi paano ka ba? Ito mo marunong eh. So guys, pag may pera na ako guys, bibilin ako ng maraming makeup. Nasad. Ang basa. Okay, nai lang. Masakit naman eh. Oh no! Ang ganda niya. Oh, ay. Sobrang ganda naman talaga. What? Uy. Dito pa lang butsara ko, Jay. Ha? Ano pala ito? Bleh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ito pala ang mukha ko talaga guys. Uy. Pangit, pangit. Bakit ba na? Ito ay katuwaan lang. Wala kami magawa dito sa bahay guys. Sana guys huwag niyong kalimutan mag-subscribe, comment, and like, and comment down below kung ano ang challenge niyo gawin sa akin. Magsimula ngayon magsimula ngayon mag-Tagalog na ako. Panamin, tara. Kung yan mo, So, dito lang natapos ng video. Sige. ha? Dito lang natapos. Ito ang natapos na video! So guys, maraming salamat sa panonood guys. Dito lang natapos yung video. Sana guys, matuwa kayo na masaya ko kayo kahit konting video lang guys. Ito ay katuwaan lang. Huwag niyo kalimutan like, comment, and share, and subscribe to the channel guys. Pinoy Clear Vlog. And Butak Chuy! maraming salamat guys. Butak Chuy!